Hi mga kalab! Welcome to Jello Vlog! Ang episode natin ngayon ay Korean food mukbang. Ito yung times 2 na spicy Korean noodles, just kimchi at lechon manok. Tara, samahan nyo kaming kumain. Tara. Ayan. Tilaw bilamik kini di promise. Kimchi. Ano ka ba? Ano naman? Ang grabe. Ang grabe ka, ang gabi. Spicy. Mmm. Actually guys, first time niya kumain ng ganitong anghang na noodles, canton.
Ang na eh. Hang. Wow. Balik lang ako guys. Ano din dili? Guys, di ko kinaya yung anghang. Sarap. Nalipos ako. Anghang guys, anghang. Apa? Paalam na tayo. Salamat sa panonood ng aming vlog. Don't forget to subscribe our YouTube channel guys at mag-upload kami palagi ng mga bagong episode namin sa channel namin. At
Yun lang. Salamat. Bye. Bye-bye.